Hello guys. Welcome back to my YouTube channel. This is your Junray PH. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano palitan ang Facebook page into Facebook page experience. Kung gusto mong malaman ang tricks na ito, keep on watching. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. Buksan ang browser or Google Chrome. I-type ang facebook.com. I-type ang email address at Facebook password. Pindutin ang login. Kapag naka-login na kayo, pindutin ang tatlong tuldok. Dito sa baba, pindutin ang desktop site. Kapag ganito na ang itsura, pindutin ang search bar. I-type ang web.facebook.com. Pindutin ang tatlong linya. Pindutin ang pages. Dito, piliin mo yung Facebook page na gusto mong i-change into Facebook page experience. Kapag nandito na tayo sa ating Facebook page, pindutin ang tatlong tuldok. Pindutin ang Try a New Pages Experience. Kapag may nag-pop up, pindutin ang Next. Pindutin ulit ang Next. Pindutin ang Update and Use Page Now. Kapag may nag-pop up na Your page has been updated, pindutin lang ang Use Page. Ayan na guys, nag-change na ang ating Facebook page into Facebook page experience. I-try din natin mag-open sa Facebook app kung gumana ba itong tricks na ito. Pindutin ang page icon. As you can see, may nakasulat na, "This page was updated to the new pages experience." Ang ibig sabihin ay nag-change na ang ating Facebook page into Facebook page experience. Pindutin ang Switch Now. Kapag nandito na kayo sa homepage, pindutin lang ang tatlong linya. Pindutin ang Facebook profile. Ayan na guys, gumana po ang ating tricks, meron na po tayong Facebook page experience. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimotang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching.